Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Kano. Nakatira sa bulubunduking bahagi ng Bingawan, sa may Iloilo. Para makapag-aral ng maayos ay kailangan kong mangupahan sa bayan. Na mga panahon na ito, marami ang humihinto sa pag-aaral na mga nakatira sa bulubunduking lugar. Dahilan na doon ang transportasyon at ang kakulangan sa pinansyal na aspeto. Masasabi kong swerte lamang ako dahil may dalawang kuya ako na nagtatrabaho sa Manila na siyang nagbibigay ng pangangailangan ko sa eskwelahan. Lalo na pagdating sa bayarin sa eskwela at sa inuupahan kong bahay sa bayan. Hindi naman buong bahay ang inuupahan ko kundi umuupa lamang ako ng matutulugan na kung tawagin nga, bed spacer. Dekada 80. Nasa 3 baitang na ako sa sekundarya nang magkaroon ako ng bagong kaklase. Kambal ang mga ito, lalaki at babae. Ang babae ay si Verna at ang lalaki naman, tawagin natin sa pangalang Samson. Mukhang may kaya ang magkapatid na ito. Maputi na makinis ang kutis. Yung bang kahit isang beses ay hindi man lamang sila nadapuan o nakagat ng lamok. Maliban sa makinis, sexy din itong si Verna. Maganda ang hubog ng katawan at ang hugis ng kanyang muka. Lalo na yung mga mata nito na tila ba palaging nangungusap. Pansin din namin na hindi sila yung tipong kumakain ng mga pagkain na kinakain namin. Palagi nilang sinasabi na hindi sila sanay. At ang unang kaklase namin na nakipagkaibigan kay Verna, si Laura. Gawa ng si Laura ay may kaya din sa buhay nun. Hatid sundo ito ng kanyang ama, gamit ang sarili nilang motor. Noon kasi, kapag may sarili kayong sasakyan, kahit na motor lang, may tuturing na kayong may sinabi sa buhay. At isa na si Laura doon. Kaya ito nakipag-aibigan kay Verna dahil siguro iniisip niyang hindi sila nagkakalayo ng estado sa buhay. Nakaani ng iba't ibang atraksyon at paghanga ang magkapatid sa buong eskwelahan. Maraming estudyante ang nagkakagusto kay Samson. Ganon din ang kalalakihan kay Verna. Aminado ako na maging ako man, nagkagusto sa dalaga. Napakaganda. Hindi nakakasawang titigan ng kanyang mga mata. Tila ba marunong makipag-usap ang mga ito. Nasa tuwing nakangiti siya o nakatawa, ganon din ang kanyang mga mata nun. Litaw ang pantay-pantay at mapuputi nitong ngipin. Ang mga labi nito na tila ba laging nag-aanyaya na halikan yon. Pero hanggang tingin lamang ako at imahinasyon. Wala talaga akong lakas ng loob na manligaw. Isa pa, kabilaan ng nanliligaw sa dalaga. At ang karamihan sa mga ito ay may sinabi rin sa buhay. Nagpapaligsa ng mga ito na makuha ang atensyon ng dalaga. Sa isip-isip ko, sino ba ako para makipagkompetensya? Kayong ang baon ko ay sakto lamang sa pangkain ko at pangbili ng mga pangangailangan sa eskwela. Pasalamat pa ako sa dalawa kong kuya na nagtatrabaho sa malayo para makapag-aral ako noon. Kaya hindi ko pwedeng sayangin ang ibinigay nilang oportunidad sa akin. Biyernes ng hapon, umuwi ako sa amin. Dating gawin na ito tuwing Biyernes. Umuwi ako para matulungan ang aking ama sa pag-aasikaso sa kaingin at makakuha ng bigas at mga gulay na siyang babaunin ko pabalik sa bayan. Nang nakababa na ako sa crossing, kung saan kailangan kong maglakad papasok sa daanan, paakyat sa lugar kung saan kami nakatira. Nagulat ako nang mula sa kabilang dako ng kalsada ay biglang lumabas ang sasakyang itim na van nila Verna. Bumukas pang bintana nito habang kumakaway sa akin nun. Kaya't nahihiya akong napangiti na rin sa kanya.
Huminto ito sa tapat ko at magbubukas na sana ng pintuan. Pero dumating si Tatay Benedicto at Lolo Abraham. Takang-taka ako nun. Kakabukas pa lamang ng pintuan ng van pero bigla na lamang itong sinarado at kaagad na humarurot paalis nun. Muntik pa akong nahagip nito kung hindi lamang ako mabilis na umilag pa atras. Sinigawan pa sila ni Tatay sa kanilang ginawa pero tuloy-tuloy ang pagtakbo ng kanilang sasakyan. Nasa kung anong dahilan kung bakit sila nagkaganon. Hindi ko maintindihan. Tinanong ako ni Lolo Abraham kung ayos lamang ba ako sa nangyari. Ayos lang ako, Lo. Nabigla lang po ako sa nangyari. Si Lolo Abraham po ay ama ni Tatay. Kilala ito bilang isang magaling na antingero at albularyo sa aming lugar. Kilala din ito bilang isang manunugis ng aswang. Kaya masasabi kong kahit naghihirap kami sa buhay, ay nare-respeto ng mga tao ang aking pamilya. Lalo na si Lolo. Hindi pa rin maalis sa isipan ko kung ano ang nangyari. Kung bakit bigla na lamang umalis ang sasakyan nila. Kinausap naman ako ni Lolo kung kilala ko ba ang nakasakay sa sasakyan na yon. Sasakyan po yun nila Bernalo. Yung bago mag-aaral sa eskwelahan. Kambal po sila. Magkaklase kaming 3. Ganun ba? O sige, sa bahay na tayo mag-usap ha. Nagpatuloy na kami sa paglalakad. Ako naman ang nagtanong sa kanya kung bakit nila ako sinundo ni Tatay. Ayon kay Lolo, kinailangan nila akong sunduin dahil hindi umano maganda ang nararamdaman niya kanina. May bumubulong umano na isa sa mga kaibigan niya na nanganganib umano ang buhay ko. Sa kung anong dahilan, hindi ko maintindihan. Pagdating sa bahay ay nadatnan ko naman si Nanay na nagsisiga sa bakuran. Lumapit ako sa kanya at nagmano. Pagkatapos ay pumasok na ako sa bahay. Iinom na sana ako ng tubig nang marinig ko silang nag-uusap tungkol sa itim na van na muntik nang humagip sa akin kanina. Ayon kay Lolo, malakas ang kutob niya na hindi lang simpleng tao ang nakasakay sa van na yon. Ilang minuto pang lumipas, tuluyan ng dumilim ang paligid. Pumasok na rin sila sa bahay. Ilang sandali pang nakalipas ay magkaharap na kaming lahat sa pagkainan. Habang kumakain, tinanong ako muli ni Lolo kung taga saan ang bago kong mga kaklase. Kung ano ang pangalan at kung ano apelyido ng mga ito. Dagdag pa niya, gaano ko sila kakilala? Sinabi ko naman o sinagot ang lahat ng tanong niya. Ang pagkakaalam ko ay nasa bayan ng bahay ng mga ito. Isang doktor na negosyante ang kanilang ama pero hindi ko naman alam kung anong klaseng produkto ang tinitinda nito. Tumango naman si Lolo sa sagot ko sa mga tanong niya. Pero nabigla ako nang sinabi niya na, "Diskumpiyado ako sa mga bago mong kaklase, iho. Kung pwede lang sana'y umiwas ka." Direktang wika sa akin ni Lolo. Hindi ko man lubusang maintindihan ang ibig sabihin pero tiwala naman ako na hindi niya yun sasabihin ng wala siyang basihan. Tumango ako bilang pagsang-ayon sa kanyang paalala. Dahil sa pagod, nakatulog ako ng maaga ng gabing yon. Kinabukasan pagkagising ko ay naghihintay na sina Papa at Lolo sa pagkainan. Kailangan na naming kumain ng agahan para makapunta na sa kabilang bahagi ng bundok kung saan naroroon ang aming kaingin. Bago pa man kami umalis ay binigay sa akin ni Lolo ang isang uri ng habak. Tinatali ito sa bewang. May palamuti ito na mga pangontras sa mga nilalang ng dilim na nakabalot sa telang itim. Kaagad kong isinuot yon. Sinabihan ako ni Lolo na wag ko yung aalisin sa bewang. Tumango naman ako sa sinabi niya.
Pagkatapos na masikaso ni tatay ang aming dadalhin, dali-dali na kaming umalis papuntang Kaingin kasama si Lolo. Pagdating namin sa lugar, natuwa ako nang makita kong maraming bunga na pwede nang anihin ang aming pananima. Iba't ibang klase yun ng gulay na kadalasan ay dinadala ko sa eskwelahan at binibenta sa murang halaga. Kaya pinag-aagawan ng mga guro. Pero dahil Sabado pa lamang ay hindi ko pa pwedeng anihin yon. Kinabukasan pa ng hapon dapat para sariwa kung may benta kinabukasan. Habang iniisip kong anong oras ko aanihin, kinausap naman ako ni Lolo na mag-ani na kami. Dahil kinabukasan ay isasama niya ako sa palengke para doon na ibenta ang gulay sa kanyang kakilala. Umuwi kami ng sandamakmak na gulay ang aming dala. At para mapadali ay isinakay ko yun sa kangga na hinihila ng aming kalabaw. Pagod na pagod kami maghapon noon. Kaya nang makita ko yung isa sa mga anak ni tatay, nagtanong ako kay tatay kung pwede itong katayin. Pinahuli naman na sa akin ni tatay yon. Kagad akong kumuha ng mais at isinabo yun sa silong namin na napapalibutan ng bakod. Mabilis kong nahuli ang manok na yon. Kaya sulit ang hapunan namin. At dahil kailangan naming umalis na maaga kinabukasan, maaga din kaming nagpahinga. Ating gabi, nagising ako sa ingay ng hayop sa labas ng bahay. Napaupo ako noon. Nakita ko si Lolo na nakaupo lamang din at nagmamatsyag. Binulungan lamang ako nito na manahimik lang at makiramdam sa labas na siyang ginawa ko naman. Ilang sandali pa'y bumulong si Lolo ng mga orasyon. Huminga ito ng malalim ang biglaan. Kasabay ng kanyang pagbuga ng hangin ay ang tila ba may tumama sa nilalang sa labas. Humuni ito ng malakas. Pumunggo pa ito sa sampayan na gawa sa alambre. Maging sa loob ng bahay, ramdam namin ang pagyanig ng aming balkonahe kung saan nakakabit ang sampayan na alambre na yon. Ramdam naming nahulog pa ang nilalang pero nang makalapag ito sa lupa, dali-dali din itong tumakbo ng mabilis palayo. Hindi na lamang ito nilabas pa ni Lolo. Naghanap lang ng sakit ng katawan. Gusto lang yatang bumisita. Wika ni Lolo habang nakangisi ng nakakaloko nun. Napakamot na lamang ako sa ulo nang marinig ko ang sinabi nito. At muli ay sinabihan na ako nitong bumalik na sa pagtulog. Ginawa ko naman yon pero hindi na ako nakatulog agad. Kinabukasan, maaga pa lamang ay ginising na ako ni nanay. Naghihintay na si Lolo sa akin sa pag. Kagad na akong naghilamos at nagsipilyo nun. Bago kumain ng almusal, mabilis na kaming kumilos para bumaba na sa bayan. Muli kong inihanda ang aming kalabaw at kinarga na sa kangga mga gulay. Kasunod noon ay sumakay na ako sa kangga at si Lolo nang sumakay sa kalabaw para imaniobra yon. Bago mag-alas 6:30 ng umaga, nasa palengke na kami. Nakaabang naman na ang mga suki ni Lolo na siyang bibili ng aming mga dalang gulay. Nang maibenta ng lahat ang mga gulay, dali-dali na rin binigay ni Lolo ang pangbaon ko sa loob ng 1 linggo. Kasunod noon ay ang pagpasok namin sa palengke para bumili na ng isda at ng iba pa naming pangangailangan sa bahay. Habang namimili si Lolo ng isda noon, nakita ko ang isang lalaki na may edad na nakatingin sa isang ginang na noon ay namimili din ng isda. Buntis yon. Kinalabit ko si Lolo. Itinuro ko sa kanya yung buntis na yon. Lalo na't halata na sa itsura nito na para bang hindi magandang pakiramdam niya. Luminga naman si Lolo sa paligid at nakita niya ang may kagagawan ng pagsakit ng tiyan ng ginang. Dali-daling bumulong si Lolo nun. Inihip niya yon papunta sa lalaki na nakatitig sa babae. Nagulat ako nang bigla na lamang itong natumba sa sahig. Pagtayo niya,
Nagpalingalinga pa ito na tila ba may hinahanap nun. Ang babae naman ay kaagad na umalis. Lumabas na ito ng palengke. Kami naman ni Lolo ay kaagad na lumabas ng palengke nang makuha na niya ang kanyang biniling isda nun. Pagdating namin sa labas ng palengke, naroroon pa yung babae. Nakahawak ito sa tiyan niya at inaalalayan ito ng isang ginang para makasakay ng tricycle. Kaagad namang nakaalis ang tricycle, kaya hindi na nagkaroon pa si Lolo ng pagkakataon na lapitan ng babae para bigyan ng gamot at balaan na delikado ang kanyang kalagayan. Dahil doon, dumiretso na lamang kami ng uwi ni Lolo. Pagdating sa bahay ay kaagad namang nilinis ni Nanay ang mga isda na nabili namin ni Lolo. Ako naman, inayos namang uniforme ko na dadalhin pabalik sa bayan mamayang hapon. Sinabihan naman ako ni Nanay na nilutuan ako ni Tatay ng adobong manok para may baunin. Mabilis na lumipas ang mga oras. Ilang saglit na lamang ay babalik na ako sa bayan. Binigyan ako ni Lolo ng maliit na bote. Sinabi nito sa akin na kakailanganin ko ito para malaman ko kung may aswang ba sa paligid nun. Kumukulo at umaapaw ang langis kapag may aswang sa paligid. Umiinit naman ito kapag may ibang nilalang, kagaya ng mga manlalason o mga mangkukulam. At kapag hindi na makaya ng langis ang init na dala ng mga nilalang ng dilim, puputok yung bote na yan. Nagpaalam na ako na babalik na sa bayan. Hinatid ako ni Tatay at Lolo sa kalsada kung saan ako sasakay ng habal-habal. Nang makarating ako sa inuupahang bahay, naroroon na ang mga kasamaan ko sa silid. Maliban lamang kay Ilidon, na noon ay sinasabing nobyo ni Verna. Malayo rin ang bahay ni Ilidon dahil nasa bahagi na yun ng Capiz. Pero hindi naman kami nag-alala. Palagi kasi itong Lunes ng umaga na bumabalik. Yun nga lang, umabot na lamang ng hapon. Wala pa rin ito. Kinabukasan ay tinanong namin si Verna kung nasaan si Ilidon. Bakit naman sa akin yung hanapin Hindi ko naman alam kung saan yung bahay nun. Pag-irap na sagot ni Verna. Ang ipinagtataka ko lang ay tila ba hindi lumalapit sa akin si Verna. Maging si Samson, palagi ko ring napapansin na nilalayuan ako na magkapatid maghapon. Kinabukasan, wala pa rin si Ilidon. Nakita kong ibang lalaki naman ang kausap ni Verna. Nagngangalan itong Joselito at nasa ika-4 na baitang nasa sekundarya. Habang si Samson naman ay kausap si Laura. Tila ba nagkakaintindihan na rin ang mga ito. Hanggang sa sumapit na ang hapon, nagsimula na kaming mag-alala kay Ilidon. Pero inisip na lamang namin na baka may sakit ito o hindi kaya may importanteng bagay na nangyari sa kanila kaya hindi siya nakabalik kaagad. Habang gumagawa ng takdang aralin sa gabi, napag-usapan namin ang tungkol kay Ilidon at Verna. At ng oras din na yon ay naging tampulan ng tukso nila si Verna. Tol, pansin ko, parang mailap yata si Verna. Wala sa loob na tanong sa akin ni Leonard. Napakamot naman ako ng ulo, habang pabirong nagsabi ng, allergic ata sa pogi yun. Sabay tawa ng malakas. Ay naman kay Martin. Maganda sana si Verna, no? Sexy kaso may kakaibang amoy. Naaboy niyo ba yun mga tol? Hindi maintindihan yung amoy niya minsan, no? Kagaya nung kahapon. Habang nagkikwentuhan, bigla kaming nakarinig ng paghuni. Yung langis na binigay sa akin ni Lolo, kumukulo at umaapaw sa bote. Kaya't alam kong hindi normal ang huni na yon. Inilabas ko ang bote ng langis. Nakita ng mga kasamahan ko sa silid yon. Nagtataka sila kung para saan ang bote ng langis na yon. Hindi ko naman pinapansin
Abala ako sa pagtukoy kung saan banda nanggagaling ang huninang nilalang. Maya-maya pa, isang pagbunggo sa dingding ng silid ang aming naramdaman. Kasabay ng paghuni ng nilalang ng mga tunog na nakakatakot nun. Nakahalin tulad ng tunog na narinig ko sa bahay noong umuwi ako nung Biyernes ng hapon. Pinahid ko ang langis na umaapaw sa bote. Ginamit ko yun panghaplas sa aking sentido, sa noo at mga pulso na siyang ginawa naman ng mga kasamaan ko sa silid nun. Matapos naming gawin yun ay muling humuni ng agresibo ang nilalang sa labas. Pagkatapos ay ang bigla ang pag-alingasaw ng nakakasulasok na amoy galing sa labas nun. Maya-maya pa, narinig namin ang paglipad ng nilalang palayo at ang unti-unting pagkawala ng nakakasulasok na amoy. Dali-dali naman naming pinatay ang ilaw sa loob ng aming silid. At ang binuksan naming ilaw ay ang ilaw sa labas kung saan nakatutok sa madilim na bahagi ng daan. Pagkatapos ng nakakatakot na paghuni na narinig namin, nagpasya na rin kaming matulog na. Kinabukasan, maaga pa lamang ay nakita namin ang nanay ni Eledon. Hinahanap ng ginang ang kanyang anak. Ayon sa ginang ay hindi nakauwi sa kanila si Eledon nung Biyernes ng gabi, at kaya siya pumunta sa may eskwelahan ay para bigyan ito ng baon. Nag-aalala sila na baka wala nang makain ang kanyang anak. Pero nagulat naman ang ginang nang sinabi naming wala si Eledon. Wala po dito. Ang akala po namin may nangyari sa bahay niyon kaya hindi siya nakabalik eh. O hindi kaya nagkasakit siya kaya hindi na siya nakabalik pa. Nakita namin ang biglang pag-iba ng itsura ng ginang. Mukhang maiiyak na ito at mahihimatay. Kaagad namin itong inalalayan para makaupo sa upuan na kahoy na siyang tinatambayan namin noon. Pinainom namin ito ng tubig para makahinga ng maayos. At doon na namin tinanong kung ano ang nangyari. Sumagot din naman ang ginang na hindi niya alam. Ayon umano sa isang kapitbahay ng ginang na katabi lamang ng kalsada yung bahay. Nakita na nila si Eledon na bumaba ng motor. Pero may dumating na van na kulay itim nun. Tinawag umano ito ng isang batang babae na kaedad niya lang din. Sinabi ng mga nakakita na sumakay dito si Eledon. Magmula noon ay hindi na ito nakabalik pa. Kaya nga ang buong akala ng ginang ay bumalik ito sa paaralan kasama ng kanyang kaklase dahil mukhang ginusto naman umano ni Eledon na sumakay doon. Hindi pinilit kumaga. Nang sinabi nito ang tungkol sa van na itim, muling bumalik sa isip ko ang itim na van na dumaan sa amin nung Biyernes ng hapon. Totoo namang may nakita akong sakay ang van na yon sa likod maliban kay Verna pero hindi ko na lamang isinatinig yun dahil hindi naman ako sigurado. Nasasakyan nga nila Verna ang nagpasakay kay Eledon. Pero ganun pa man, nagbago na ang pagtingin ko kay Verna. Tila ba malalim ang pinagmulan ng babaeng ito. Hindi lang ito basta-bastang tao. Kagaya na lamang ng nangyari kagabi nang napag-usapan namin siya ng mga kaibigan ko. Ganun pa man, ay hindi na lamang namin yun sinabi pa sa nanay ni Eledon. Nagahis na muna ako ng sarili dahil kailangan ko nang pumasok sa eskwela. Pagdating ko sa eskwela, naroroon ang guro namin. Sinabi ko dito na nasa labas ang nanay ni Eledon. Nang sinabi ko yon, kitang-kita kong tumaas ang kilay ni Verna. Pero saglit lamang yon. Kasunod noon ay tumingin ito sa akin at kumisi. Kaya't kinindatan ko ito. Hindi ko alam kung bakit tila ba naging interesado ako makilala at malaman kung anong misteryo sa pagkatao ng babae. Pero kung kailan naging interesado ako, doon ito nagsimulang lumayo.
Pinatawag sa akin ng aming guro ang nanay ni Eledon kaya tinawag ko naman ito para makapag-usap silang dalawa. Doon ay sinabi ng ginang kung ano ang nangyari sa anak niya at sa pangyayari bago pa man ito mawala. Sinabi ng guro na dahil ilang araw nang nawawala si Eledon ay kailangan na itong ipaalam sa kapulisan. Pumunta sila sa presinto para mag-report ng nawawala naming kaklase. Awang-awa ako sa nanay ni Eledon pero wala naman ako magawa para matulungan ito. Kinabukasan, nagsimula na akong gumawa ng paraan para makausap si Verna. Lingid sa aming kaalaman, hindi lamang si Eledon ang nawawala. Sumunod na araw ay hindi na rin pumasok si Laura. Naging biruan pa nga ito sa eskwela na baka itinanan o mano ni Samson itong si Laura. Pero alam naman namin na hindi naman magkasintahan ng dalawa. Naisip ko na gagawa ako ng paraan para mapalapit kay Verna. Pero hihingi muna ako ng payo kay Lolo Abraham at tatay. Aalamin ko ang sikreto nito. Mabilis na lumipas sa mga araw. Biyernes, uwian na naman. Ito na ang pagkakataon ko para makausap si Lolo. Umuwi ako ng maaga ng hapon na yon. Pagdating ko sa babaan ay naroroon na si tatay at lolo. Lumapit ako sa kanila at nagmano. Pagkatapos ay wala na kaming ibang ginawa pa kundi ang maglakad na pauwi nun. Pagdating sa bahay, nagkwento ako kina lolo at tatay tungkol sa nangyari. Sinabi ko rin kay lolo na malakas ang hinala ko na sina Verna at Samson ang may kagagawan sa mga nangyaring kaso ng pagkawala ng aking mga kaklase noon. Sinabihan ako ni lolo na kung kaya kong alamin ang misteryo ng pagkatao ng magkapatid, gawin ko. Sinabi ko naman sa kanya na may balak talaga akong gawin yon. Pero tila ba naging mailap sa akin si Verna. Simula nang may suot na akong habak at may bote ng langis na pangontra sa mga nilalang ng dilima. Sinabihan naman ako ni lolo na pwede kong hubarin ang tabako at ilagay sa bag nun. Siguraduhin kong hindi yun iwawala. Dahil may koneksyon siya sa tabak na ibinigay niya sa akin. Para kung sakaling nasa panganib akong sitwasyon, ay mabilis niya akong masaklolohan. Tumango naman ako sa sinabi niya at nabuo ang plano ko na sa susunod na linggo, sisimulan ko ng kausapin si Verna. Linggo ng hapon, bumalik na ako sa inuupahan kong bahay. Kinabukasan ay sinimulan ko ang plano na pakikipaglapit kay Verna. At dahil sa hindi ko suot ang habak at iniwan ko rin sa bag ko ang bote ng langis ay mabilis na itong nakipag-usap. Ang masaklap, nadagdagan sa mga kaklase ko ang hindi na nakapasok noon. Kagaya ng ginawa ng magulang ni Eledon, nag-report na rin ang mga magulang nung nawala sa alagad ng batas. Ganun pa man ay hindi pa rin sila mapakali dahil sa wala pa ring lead ng mga pulis kung saan na napunta ang dalawa. Yung paaralan namin ng mga panahon na yon, nagpatawag ng agarang pagtitipon sa mga guro, estudyante at magulang. Nagbigay ang paaralan ng babala sa mga mag-aaral at maging sa mga magulang nun. Mataman kong pinapanood ang mga galaw ni Verna. Tila ba naiirita ito sa sinasabi ng aming punong guro na noon ay nagsasalita sa taas ng entablado. Nilapitan ko siya at tinanong kung ayos lamang ba siya. Tumango naman ito. Niyaya ko siyang umupo muna kami sa may ilalim ng langka kung saan may upo ang kahoy. Nakipagkwentuhan ako sa kanya. Sa gitna ng kwentuhan, niyaya niya akong pumunta sa kanila. Ayon sa kanya, magdiriwang umano siya ng kanyang kaarawan. Biyernes ng hapon yun kaya pwedeng imbitado ako. Daling ko na rin umano ang kung sino sa kaibigan kong gusto kong isama. Sige Verna, sasama ako pero hindi ako pwedeng magtagal . Hindi ako pwedeng gabihin masyado. Kailangan ko makauwi sa amin.
Ngumisi naman ito at nagsabi na huwag ako mag-alala. Ihahatid umano nila ako pauwi nun. Biyernes. Dala ang bag ay sumama ako sa magkapatid. Pero nang nakasakay na ako sa kanilang sasakyan, nagulat ako dahil naroroon din si Joselito, ang lalaki na palagi ring nakipag-usap kay Verna. Kasama nito ang isang babae na si Jella, na nasa ibang section at palagi din kausap ni Samson. Ayon sa magkapatid, konti lang umano kaming iniimbita nila. Bawal kasi magdala kami ng maraming kaibigan. Kaya ayan, kayo-kayo lang yung mga naimbitahan. Paghihinging paumanin pa ni Verna, habang matamis na nakangiti nun. Pagdating namin sa bahay nila, nagulat kami dahil hindi naman magarbo ang kanilang bahay. Kubo lamang ito at may kalumaan na malayo din sa kalsada. Pero kung paanong nangyari na nakapasok ang sasakyan sa lugar ay tila ba nawala na sa isip ko noon. Sa loob ng van, nakita ko na may bag. Sigurado ako, Sir Seth, ang bag na yon ay pagmamay-ari ni Eledon. Nagkatinginan kami ni Joselito na nagtataka kung paano kami nakarating sa lugar. Ganun pa man ay wala na kaming magagawa, kundi ang sumunod na lamang sa mga sasabihin nila. Nag-iba na rin ang pakikipag-usap sa amin ni Verna mula nang makarating kami sa lugar na yon. Si Jella naman ay hindi na hinihiwalay ni Samson sa kanyang tabi. Hindi ko alam kung anong ginawa ni Samson sa babae pero makikita sa mukha nito na tila ba nabibigani ito sa kanyang mga nakita. Verna, saan banda yung palikuran nyo? Gusto kong magbawas eh. Nakita ko ang pagtaas ng kilay ni Verna sa sinabi ko. Ganun pa man, itinuro nito sa akin ang palikuran na nasa likod ng kanilang bahay. Pagkapasok ko pa lamang sa loob ay kaagad ko nang kinuha ang aking habak na nakalagay sa may pulang tela at isinuot yon. Ang langis naman ay hinayaan ko na lamang sa loob ng bag. Hindi na kasi huminto ang pag-apaw ng langis nun. Muli akong bumalik sa kinaroroonan ni Joselito. Pero para bang ayaw na ni Verna ang presensya ko sa lugar. At nang sinabi ng papasukin ng panauhin, dali-dali akong sumama kay Joselito pero sinabihan ako ni Verna na hindi ako pwede sa loob nun. Sa labas na lamang umano ako maghintay. Dadalhan niya na lamang ako na makakain. Inosente akong napatanong kung bakit. Iritable naman itong sumagot ng basta. Hindi na ako umimik ng sinabi niya yon. Pagkapasok nila sa kubo ay kaagad na akong tumakbo palayo sa lugar. Hanggang sa nakasalubong ko na si Lolo Abraham. Kasama nito si tatay at ang iba pa niyang kasamahan na noon ay hindi ko kilala. Sinabihan ako ni Lolo na manatili na sa lugar kasama si tatay. Sila na lamang ang bahala sa pagtugis sa mga nilalang. Inabot kami ng 3 oras sa paghihintay sa lugar hanggang makabalik sila. Mabuti na lamang at nakuha pa nilang buhay sina Joselito at Jella. At doon ko nalaman na mga rebelde palang kasama ni Lolo sa pagtugis ng mga nilalang na yon. Parang wala sa sarili si Joselito at Jella. Ganun pa man ay sinabi ni Lolo na maging maayos din ang kalagayan ng mga ito. Hindi umano nila nahuli ang mga nilalang. Nasa 5-4 na miyembro ang pamilya ng aswang na kanilang naengkwentro. Tila ba natunugan ng mga ito ang kanilang pagdating kaya hindi na nila naabutan ng mga nilalang. Mabuti na lang at naiwan si Joselito at Jella. Sa wari ko, hindi lamang ang dalawang ito ang kanilang nabiktima. At kaya hindi nadala ang dalawa dahil mahihirapan sila. Si Jella daw kasi ay may dalang barya sa bulsa. Si Joselito naman ay may habak din pala na nakalagay sa bala ng baril na siyang nakatali rin sa kanyang bewang. Hindi lang ito kasing lakas ng habak na ginawa sa akin ni Lolo.
Ganun pa man, nakatulong pa rin ito sa kanya. Umuwi na kami ng gabing yon at dinala na lamang ang dalawa sa bahay. Tinayo pa ni Lolo ang dalawa gamit ang luya. Hinipan ng bunbunan habang nag-uurasyon ng pagtawag sa espiritong nahiwalay sa katawan ng tao. Doon pa lamang bumalik ang ulirat ng dalawa at nagtaka kung anong ginagawa nila sa bahay. Si Lolo nang nagpaliwanag sa kanila kung anong nangyari. Pinahiram ko na lamang ang mga ito ng damit. Kinabukasan na hinatid namin sila sa kani-kanilang bahay. Si Lolo na rin ang nagpaliwanag sa kanilang mga magulang. Sumunod na pasukan. Hindi na pumasok si Samson at Verna. Hindi na rin nakita pa sina Eledon at Laura. Maging ang dalawa pang estudyante na nawala na lamang na parang bula.